Hello mga katiknik! Thank you again for tuning in sa ating YouTube channel, dVezTechNiek. Ayan mga katiknik, another tutorial na naman po tayo in this video, how to make a playlist in easy way. So mga katiknik, ituturo ko po sa inyo dito sa video ito, kaya mga katiknik, stay tuned lang po kayo! So, ayan na mga katiknik, how to make a YouTube channel. So, para mas madali na tayo mga katiknik, let's start. So, mga katiknik, punta lang tayo sa ating YouTube app. Direct sa YouTube channel. I-click natin yung YouTube app natin. Pag andyan na po tayo mga katiknik, i-click lang natin. Pag andyan na tayo sa ating YouTube home, so i-click natin mga katiknik yung ating YouTube icon sa right side ng ating screen. So pag-click po natin sa YouTube icon natin, ayan, so pag na-click na po natin ang ating YouTube icon, ang lalabas po ay ganyan. So, punta po tayo sa your channel, mga katiknik. So, pag andyan na po tayo sa ating channel ng ating mga YouTube, so, i-click natin yung videos, mga katiknik. So, pag andyan na po tayo sa videos, ayan, makikita nyo po yung 3 dot sa gilid, right side ng ating mga videos. Yan. So, i-click natin yan, mga katiknik. Just click, diba? So, pag na-click na po natin yan mga katiknik, meron po siyang save to playlist. Ayan, save to playlist po natin. I-click mga katiknik. And then, pag-click natin, meron po dyan mga katiknik. Ito po yung mga playlist ko. So, tanggalin natin yung na-save na natin sa dVezTutor. Gagawa ulit tayo. So, ang gagawin natin, i-remove natin yan sa ating playlist. And then, i-click natin yung plus new playlist. Ayan, i-click natin yan mga katiknik. Pag andyan na tayo mga katiknik, playlist. So, mag-create tayo ng playlist. So, halimbawa, ito siya. Ano yung gusto ninyong, halimbawa, ito, travel. Ayan. Travel or tutorial vids. Ayan, mga katiknik. And then, i-click lang natin yung next. Ayan. So, pag na-create nyo yan, mga katiknik, i-ano lang ninyo yung create. Ayan, mga katiknik. So, meron na tayong playlist na na-create. So, tingnan natin siya sa playlist. Kung saan yung na-create natin. Sa playlist natin, or home muna tayo. And then playlist. Ayun. Ayun na mga katiknik. Ayun na mga katiknik. So, nandyan na po yung ano natin, playlist natin, 'di ba? So, yan lang mga katiknik. Ang bilis lang po ng gagawa ng playlist sa ating YouTube channel, mga katiknik. So, kung hindi pa kayo subscribe sa ating YouTube channel, please consider subscribe and like and share this video sa mga gusto pang matuto kung paano po gumawa ng playlist na easy way siya mga katiknik. So, maraming salamat mga katiknik, and always remember, pag may gusto, may paraan. So, maraming salamat. The best people. Bye-bye.